ah uh, magandang araw sa inyo mga dre. I'm sure nagulat kayo no yung guest natin ngayon eh idol natin. Syempre, <laughs> motivational speaker and financial consultant sir uh, Mr. Ching Kital. Nagtataka po kayo baka sabihin nyo, baka may mga hindi nakakaalam sa inyo. Si Sir King po ay dating manlalabas din. Uh, dati rin artista siya artista sa showbiz. Art. ngayong araw na ito ay kukwentuhan niya tayo kung paano siya nagumpisa sa showbiz, at pagkatapos ng showbiz, alam uh, alamin natin kung ano na naging buhay ni Sir Chinky Tan. Sir Chinky, thank you po for inviting us. Salamat. Sabing salamat. Mabuhay ka Ryan, mabuhay. Okay. Sir, pwede niyo po ba kaming kwentuhan na um, yung naging buhay, kung sino si Chinky Tan bago nag-start sa showbiz? Siguro, bago nating umpisan na uh, sino ba ako. Uh, okay, ah, Una, eh, talagang pinupuyat ako ng ano, Rai TV. <laughs> <laughs> Grabe, talagang uh, yan, pinapanood ko talaga. At saka, very interesting kasi nabibigyan mo ng pansin at pagkakataon, lalo na yung mga kasama namin dati sa Pinilakang Tabing at saka sa TV. Lalo na yung mga taong uh, nawawalan ng trabaho. Kaya uh, nagpapasalamat ako sa channel mo. Sir, salamat po. Ako nga, very, very flattered ako kasi isang chingkitan yung nakapansin ng aming ginagawa ni Mrs na balik balik tanaw din sa mga dati mong mga nakasama. Sir, maraming salamat. Mm -hmm. It's a privilege po sa akin yun. Maraming salamat. Actually, nagulatin ako, lalo na si Mrs. Eh, number one pa niyo po ito, sir. Talaga. Kamilin niyo po. <laughs> Opo. So, uh, ano nga ba? Sino nga ba si Chingkitan? Paano siya? Anong buhay niya noon before sa showbiz? Yeah, uh, laking tundo ko eh. ah uh, I was born in the year 1965. Okay. So, kung marunong ka mag-math. 65? <laughs> Ingat ako, sir, ha? 59 na ako. Talaga po? Oo. ako kung ayaw nyo maniwala, 16 lang para matapos ang <laughs> usapan na ito. Tat nasa 40 plus, mga gano'n, mga 50. Gano'n, 50. Oo, oh, oh, wala. Eh, ano eh, medyo, ano eh, basta. <laughs> Tapos, um, nung panahon na yun, uh, nung 12 anos na ako, nung kami nakaramdam ng ano pagsubok sa buhay dahil nalugi ang negosyo ng aking ama pagkatapos noon sa loob ng tatlong taon talagang sobra kaming hirap hmm. dahil nga uh, walang pera uh, di hindi ko makalimutan yung pag may naniningil na ng mga kolektor sa bahay eh, sisigawan yung magulang ko lalo na yung tatay ko tandang-tandaan yun oh, sir. oh, talagang ano, yun, pagka naalala mo yun, medyo, hindi mo na maalala talaga kung ano nangyari, pero mararamdaman mo pa rin yung pangyayari. Yes. Tapos, lalo uh, na kung wala ka pang ng kuryente, tapos, uh, babaliktad din na yung kont kontador at makikiusap ka. <laughs> Naranasan niyo rin pa rin oh, yun, oh, sir. Oo. Oh, oh, oh. So, ibig sabihin, um, sorry, sir, ang um, lingit sa kaalaman ng lahat, si Chinkitan talaga, hindi naman ganun kaganda ang buhay mo. Sabihin na natin gano'n. Oo. Oh, eh, yun nga, kasi... No, isa kayo sa... Marami kasi yung parang... Ang parang akala na uh -huh. pagka singkit ka, uh -huh. di ba? Eh, oh, maganda ng buhay mo. Uh -huh hindi, hindi ko na di ko na, siguro nung bata bata pa kami uh, nag nagumpisa kami talaga wala kasi ang kwento sa akin ng magulang which I experienced dalawang tatlong taong kami nakatira sa bahay na yun limang daan lang nagumpisa kami nung upa 500 pesos imagine mo at ang kwento sa akin ng magulang ko nakaramdam sila ng ginhawa nung bata pa ako siguro 3 years old 5 years old pero hindi ko siyempre wala ka pang muwang eh tapos nung nagka ay idea na nga ako, siguro mga 12 years old, doon na, doon na talagang bagsak. Bumagsak talaga. yung may isip na kayo noon. Oo na naman. Naiintindihan -di nyo na yung mga bagay-bagay kasi o 12 years old. Eh. oh, grade 6 ka na noon eh. Hmm. Papasok sa school, walang pera, walang baon. Hindi ko makalimutan to na yung recess, mm. ayaw kong pumunta ng ano, kantin. Bakit po? Eh kasi nakikita mo, may pambili sila, ikaw wala. Grabe. Eh, hindi, eh, eh, hindi mo kalimutan yung Yakult eh. 75 cents, di ako makabili. Ano oh. ka? Oo. Oh, Nung pala sa point ng buhay niya, ano yung ganun ka? Oo, at saka ano, yung isa pang hindi ko makalimutan, yung sapatos mo, butas na yung swelas. Wala kang pang-repair eh. During that time, di uso ang bili. Kasi walang pang-bili. Okay so repair lang sa mga sapatos san, 'di ba? Yung nasa labas na may dalang ano eh, ano yung parang O, oh, oh, sa ni sapatero 'yan eh. Nag-shine sila ng shoes, ano, sa uh, sapatos, yung sumisigaw si ganun, 'di ba? Boston sapatos. Oo. Oh, 'Yun, wala akong wala akong pang-repair. Ang ginagawa ko, gumugupit ako ng cardboard na hinuhugis ko ng suwelas, yung parang cardboard. Nilalagay ko. Uh, pero may rugby yun. Dinalagyan ko na rugby para dumikit. Pero bago ko lagay, sinisingot muna. -t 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 try ko ko rugby talaga. <laughs> para <laughs> na ako eh. uh, Oo. okay. Pero, so rugby nga siya, sir. Mm, um, oo, okay. kasi iba tama eh. <laughs> okay. Magandapos nun, basketball, touch taya. Nung minsan. Oh, no touch taya. Oo, pag-break, nalihis. Nakaapa ko na piso na salat ko kung tao o ibon. Oh. No. <laughs> <laughs> ano, natatawan na lang ako sa pangyayari ngayon. Pero nung panahon na yun, eh. ano, mahirap maging mahirap eh. Iba tingin sa'yo ng tao pag wala kang pera. Di ba? And parang sa school, yung mga mayaman, magkasama, middle class, magkasama, mahirap magkasama. Tama. Hmm. At saka hindi ko na honestly, ito guys ha, yung parang, nung bata pa ako, hindi ko alam na mahirap kami. Ano ibig sabihin eh, Walang social media nun eh. Okay. Wala kang, ano eh, parang batayan. Eh, lahat kami pare-pareho eh. Sa kalsada kami naglalaro eh. Tanching, tagumpong, touch taya, di ba? Jordans, dahil, lahat, di ba? Parang sa akin, normal eh. Normal na, oh, wala. Pantay-pantay lang. Pantay-pantay lang. ko lang na mahirap na, kami nung pumasok sa school. Kasi naglalakad ako pa sa school eh. Yung mga kaibigan ko, meron ng sasakyan eh. Ngayon na oh, uh, oo, uh, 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 tapos yung yung touring at trato sa yung iba. Pag wala kang pera talaga. Intindihan mo 'yan. Oh, di ba, 'yung mga usapan nila, mga yun. Iba talaga 'yun. So 'yun, 'yun doon ako nagumpisa. Okay. Tundok bayan Tundo. Oh, kandipo. Oo. At saka proud na proud ako na 'yung mga taga-Tundok, ang dami talagang magagaling na na, na galing, galing sa Tondo. Oo, yes, yes, yes. ito ha trivia to ha. Mm. Alam mo ba si Tito Sen? Mm. Bigsoto. Tondo rin yun. Mm. Taga Tondo sila. Alam mo ba? Oo, taga ano sila sa may uh, sa may part ng uh, ano to. Hindi naman Pasay. May border ng... ano eh. Magermita, Manila. Okay. Oo, 'yun. Si Yorme si Vice mm -hmm. Ganda. Oh. Kaya nyo, sabi, sabi nyo nga po, yung mga batang tundo, lagi kayo naglalaro sa labas. Hmm. Siyempre, sanay kayo sa buhay. Oo, oh, tsaka, uh -hmm. hindi ko makalimutan ka, makalaro ko si Boy Negro, Boy Uhug, at saka si Boy Pana. <laughs> <laughs> si Boy Uhug. <Uhog. laughs> <laughs> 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 Alam ko na yung friends. <laughs> <laughs> yung naglolo ko sila tatlo. Uh Oo. -oh. <laughs> So, sir, that time elementary kayo. Paano kayo naipagpatuloy nyo ba yung pag-aaral nyo after elementary, high school nung Yeah, yeah, uh, ano naman medyo ano eh, pagdating sa academics talagang ano, eh. nag-excel kayo. Ah, uh, ito yung ito sige. Ito, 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 ito lang ah. Uh. <laughs> Ayoko naman magpanggap, no. Ang katotohanan niya, hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Hanggang first year college lang. Ako. Oh, undergraduate. Oo naman. Gabi. Mm -mm. Mukha lang ako matalino, mukha lang. <laughs> Di, mukha na, lang. Nagulat din ako sir, oh. Hindi ako napagtapos. kaya wala akong talagang diploma. Uh, so, pero may pagmamalaki ko nung grade 6 naman ako. Ako yung pinakamatalino sa classroom namin. Okay. Ako yung pinakaunang at huling cum laude sa campus namin nung grade 6 ako. Pinakauna at huli. Mm. Suma cum laude, Summa cum laude. Ba't, ba ba parang ay maniwala? Hindi <laughs> po yung, hindi ako, parang hindi ako makapaniwala dun na wala pala kayong ano, sir, hindi pala kayong degree holder. Pero, oh, kita mo Naman, oh, ka... pero gusto mong malaman ba't ako naging suma kum laude nung campus? Sige po, niyo po sa amin, sir. Ako yung pinakaunang estudyante at saka pinakahuli na sumampung taon ng elementarya. <laughs> <laughs> Kaya nga suma kum laude. Kaya pala. Sum sumampung taon <laughs> ng elementarya. <laughs> Kaya suma. Oo, oh, kaya nga suma. Ang taon. Kaya nga, ano eh, uh, apat ang beses ako na grade Mugulat 6. Bulat ako sa punchline. <laughs> hindi, totoo yan. Seryosa ba? Oo. Oh, Talaga? Grabe. Talagang, ah, mahal na mahal ako ng homeroom teacher, teacher ko. Eh. Ang <laughs> oh. dito ka muna. So, oh. kilala, kilala nyo na pala mga ano teacher dun. Mga. Naka, oh, nakadalawa yata. Tatlo akong homeroom teacher. Na, <laughs> ano. <laughs> Talagang like talagang, yun nga, kung makikita mo nga sa pananaw ng mga kamag-anak, kaibigan, uh -huh. classmate, at saka sa, kung bataya na, sa uh -huh. ano, sa ating society, talagang wala akong pupuntahan. Hmm. Matanong ko lang, sir, no? Kasi, nung panahon po ba na yun, naisip nyo na po ba yung ano, negosyo? Ay, oo. Kasi nga, nang dahil nga nung uh, 12 anyos ako nung naluging nga negosyo ng aking ama. doon na ako namulat. Okay. Na mahirap na maging mahirap. Okay. So, mm -hmm. nagumpisa na ako magbenta. Sa edad na Ano Anong binebenta niyo po? Droga. <laughs> Hindi yung ano yung sa paracetamol, mga ganoon. <laughs> Hindi. Ang binebenta ko toilet paper. <laughs> toilet, toilet, paper. Oo, oo, oh, oh, oh. Toilet paper. Nilalako niyo ganto. Oh, okay. kasi si Mama kasi nagbebenta ng wholesale. Eh. Oh okay. Ako nagbebenta ako retail. Oh, classmates ko binebentahan ako, teachers ko, principals, yung mga o, kasi ito ay na ko talaga sa pagbebenta. Alam ko nakakaya, ay eh, kasi syempre, 'di ba? 'Yung classmate mo, baka sabihin mahirap na, ito eh, totoo na mamahirap, wala kaming pera noon. Pero ito yung na ko, yung mga taong yung parang ini-expect mo na bibili sa iyo at susuporta, sila pa hindi sumusuporta. Oo, naniniwala ako, ako diyan. nangyari na rin sa akin. Totoo 'yan. Bakit hmm. kaya? Oo. Oh, tapos yung mga hindi mo sukat takalain na susupport. Sila, sila pa. Oo. Oh, no? Ganun. Hmm. So, yun ang ginawa ko. Uh, kaya nga, maraming tinatawan ako. Tinokso nga ang toilet paper boy. Pero oh, wala akong pake. Kasi okay. kailangan kailangan kumita. From toilet paper, I sold pants, I sold shoes, I sold shirts. So, to tokat the long story short, hmm. tinamaan ko yung unang million ko nung 20 sa so. first million. Oo. Okay. So, oh. Hmm. Kaya nga, parang sinasabi ng mga tao na parang ngayon, diba? di ba? Hindi ako makapag ng negosyo dahil wala akong puhunan. Yan ang number one na problema ng mga gustong magnegosyo negosyo hmm. walang puhunan. Pero sa totoo lang, ito lang, kung yan talaga ang problema mo, hmm. o nga, bigyan, bigyan ka ng isang milyon ngayon. Hmm. Bigyan ka ng isang million. Hmm. Ibig sabihin, gagaling ka na sa negosyo. Nyari, o nyari, bigyan mo na isang million ng isang taong walang kaalam-alam sa buhay. Balikan mo siya after one year. Ano mangyari? Sigurado ka ba na mapapalago mo yun? Oh, ano ba, ma chances are si mga na ko, okay. mga nanalo ng loto, mga ganun, okay. mga biglang yumaman, okay. naghirap din sa huli. So anong pinopoint out nito, sir? Ano? Oh, andi, hindi, ganyari. Tanggalin mo, tanggalin mo ang kayamanan ng isang bilyonaryo. Hmm. Lahat ng kanilang negosyo tanggalin mo, okay. lahat ng kanilang pera. 40 zero. Oh, balikan mo sila after one year, ano status niya? Mayaman may sir. Oh, eh, Imagine mo, ito, binigyan mo siyang milyon naubos. Hmm. na ubus. Dito, tinanggal mo ng milyon pagbalik mo, nagka-pera. Pagpapatunay, kahit ang dami mong pera, kahit may pera ka ngayon, kung di mo alam kung anong gagawin sa pera, mauubos ang iyong pera. Kahit ka, wala kang kapera-pera, pero kung meron ka ng alam, meron ka ng yes. angking talino, meron ka ng karanasan, hmm. makakadiskarte ka ulit, magkakapera ka muli. Okay. So, hindi sapat pala yung porket may kapital ka, hmm. mapapalago mo na. Ay, daming mga OFW. Kailangan mo ng kaalaman. O, oh, daming mga OFW dyan, mga nag-retire dyan na may pera, pero naubos. Marami. So, Kasi nga, hindi nila alam eh. Kung paano laruin yung ano, paano palaguin. Pa palaguin. Kaya ang, ang unang puhunan talaga sa pag-unlad at sa pagyaman na naunawaan ko is kailangan matuto ka. Kaalaman. Oo. Kasi kung mahirap gawin ang sambagay bagay hmm. kapag di mo alam. Okay. Mahirap magmaneho pag di mo alam. Mababangga eh. ka pag nagmaneho ka. Mm -hmm. Mahirap magnegosyo pag di mo alam. Lahat ng bagay, no? Malulugi ka pag hindi ka ano. Opo, opo. Mahirap magbisikleta pag di mo alam. Mm. Sesemplang ka. Mm. Mahirap magswimming pag di mo alam. Malulunod ka. Pero pag natuto ka na mag-drive, mm. natuto ka na mag-bike, ka mag-swimming, di ba? Eh gagaling ka. Oo. Oh, pag natuto ka magnegosyo, gagaling ka. Kung natuto ka mag-invest, gagaling ka, ka. Ganon din pala sa negosyo. Natuto ka mag-vlog, gumaling ka. Pag wala kang alam, kahit na gusto mo, hindi mo magagawa. Yun. Sir, sorry to ask this, kasi sabi niyo nga po, hindi kayo nakapagtapos ng pag-aaral. Anong ginawa ni Chinkitan? Bakit naging successful siya? Naging successful siya na ganito? Uh, may minana kasi ako sa lolo ko eh. Na dalawampung taon na niyang inaalagaan yung numero na yun at pinapataya sa akin drumble <laughs> Waiting naman yun. Hindi. <laughs> <laughs> Baka maniwala kayo. Hindi, pinapatawa ko lang kayo kasi ayoko naman tong ano. Masyado seryoso, no? Oo, oh, hindi. <laughs> Alam mo namang, ano, hindi pa tayo pumapasok na kung paano ko pasok sa showbiz. Ay, mga eh. Ako, tama, tama. <laughs> naman, pero, pero hindi. Naaliw na ako dun sa business. Oo oh, nga, tama, Oh. Uh, ano talaga eh, ang sikreto talaga sa pagyaman talaga, pray at saka yung mga tao nakikinig at nanonood talaga, is kaalaman. Ito lang ha, hindi mo madadaan lang sa sipag at syaga. Oo, maraming masisipag, maraming matsatsaga. Di ba? Masipag ang karpintero, matsaga ang mga pintor, maginawa ba buhay? Sa ilalim ng tirik ng araw na nagtatrabaho, masipag matsaga, maginawa ba? Kulang eh. Alam mo yung kulang? Dapat may sipag ka may tiyaga ka, may karunungan ka, may diskarte ka. Ito, like for example, para concrete, di ba? Masipag ka na karpintero, matiyaga kang karpintero. Pero dapat hindi lang carpentry alam mo. Alamin mo pati welding, painting, mason, tubero, para pagdating ng panahon, all around ka. O pag all around ka na, syempre, tataas ang halaga mo eh. Lahat kaya mong gawin eh. So, pwede ka na maging foreman. Iba ng presyo ng foreman sa regular. O, pagkatapos, 'di ba? Ah na ng grupo, pagpormahan ka na. 'Di ba? Tapos akyat bahay na kayo. Oo. Maling diskarte 'yun. <laughs> Bro, dilaan mo ba baliu point Hindi Ini, pagkatapos niyan, pagkatapos 'yung mamamakyaw ka na. Oh, Siyempre, pakyaw ka na. Forman. Eh. foreman. Oo, forman. pagkatapos 'yan, contractor ka na. Apo. Developer. Hindi, nagigits mo umangat. Yes, yes. So, from carpintero. oo. Alamin tapos, I mean, in, in ina inalam mo yung ano, skill, ibang skill. Oo. Oh, oh, hanggang nagsing foreman, tapos naging oh, contractor, de developer. developer. So in other words, may sinamahan mo na sipag, tiyaga, may karunungan ka na, yes. dadagdag at may, may dinodomis ka. Oh. Diba? So, di ba? So hindi pwedeng ano lang, marunong lang, ay, madiskarte lang, kailangan ng dunong. Ganun. Oh, ganun ibig niyo oh, hindi ko sabihin, sir. Kaya nga, alam mo, uh, sa panahon ngayon, para sa paang tao nakikinig talaga, Uh, sikapit talaga natin mag-aral. Ang aral kasi ngayon, dati, nung wala pang internet, wala pang lahat, ang pag-aaral sa eskwalahan lang. Pero ngayon, pwede ka na mag-aral. Kahit sa computer, sa online, sa piso, piso wife, uh, piso net, di ba? Sa cellphone mo. Imbis na ubusin mo sa kaka-tiktok, di ba? Na nanunood ka nung nakikichismis ka lang sa buhay ng may ibang buhay. Dapat, Maghanap ka sa YouTube. Ang dami niyan. Paano gumawa ng mga pottery, bulaklak, o gumawa ng painting, gumawa ng ano. May ano yun. Eh, tas Tapos pwede mo ikalakal. Pwede mo ibenta. Nung, nung nagbebenta-benta po ba kayo noon? Napasok na kayo ng showbiz or hindi pa? Wala pa. Wala pa. Uh, okay. Ano yun? Eh, benta, tanggal ko nagbenta eh. Okay. At sabi niyo po, nung nakatigil kayo ng million yun ng 20 years old. Yeah. So ito naman yung kwento doon. Uh, uh, nagbenta ako Uh, tapos during that time nung ako ay nasa college first year college nga oo okay. ah uh, uh, 1980s yun eh 85 86 86 nagpo na ako ng mga uh, ano afternoon disco uso pa yung mga diskuhan noon eh mm. rumors mm -hmm. saint elsewhere isis ah uh, kami mga singkit <laughs> hindi kami lumalabas ng gabi Oo. Uh, eh, nung panahon nun, medyo uh, in peace and order, eh. hindi ano eh. O usang-uso yung basta kung singkit ka, target ka eh. So, sa umaga kami lumalabas tanghali. O, oh, kidnapping nung panahon na yun. Okay, okay. Oo. So, yung security hindi pa masyadong ano. So, lumalabas kami alas 2 hanggang alas 7 yun yung ano afternoon disco na oras. Talaga? Oo. Oh, <laughs> Imagine mo. <laughs> Chinese na Chinese eh, no. <laughs> Nagdi-disco. Oh, eh, pero sa loob ng ng disco madilim. Talaga? Talaga? Madilim. Talaga? Talaga? madilim yun. Talaga, hindi ko alam yung sarap. Ay, yun nga kinukuwento ko na sa inyo. Hmm. So, during that time, uh, yun nga creative na talaga ako pagdating talaga sa negosyo. Imagine mo, ito lang ah. Nag-umpisa ako, ang puhunan ko 500 pesos lang. Hmm ano pa ano nangyari 500 naka-open na ako ng pang disco hindi, hindi naman ganoon kamura 10 kami 10 kami nag ambag-ambag ng okay. bakas okay. so may duman libo kami yan ang pinabayad namin at yung dimandaan ko naging 5000 oh nag times 10 So, nung nag times 10 na, 19, ano yan ha? 86. Malaking pera na yun. Yung 5,000 na yan, ako na nag-rent ng disco. Hmm. Ako na mismo ang... Na -solo na oh, nag-solo na. O, na. Oo, nag na. Eh, kumita. Naging 30,000 yun. Di ba? Oh. So, yung 30,000, anong ginawa ko, hindi ko na naman pinang-enjoy, nire-invest ni ni ko. So, doon lumaki. Doon lumaki. At doon ako nag-produce ng uh, afternoon disco with Randy Santiago, 1987. Hindi magbabago. Kami nating nalalaman na, ano ha? <laughs> Ngayon lang nilabas dito. Nailab mm -hmm. na, na ko ito. No, hindi pa, hindi pa. Yan, ha? Saray TV lang to, exclusive. Mm -hmm. So, yeah. nung 87, uh, doon ko nakilala si Kuya Randy, 87. Yun ang ka- pa- panahon ng kasikatan ng hindi magbabago eh. Okay. Na lunch date during that mm -hmm. time. Oo. ah uh, sa matter of fact, nung ano, uh, ito naman, yun ang nakipag-compete sa Itbulaga nung panahon na yun. Oo. Mm -hmm. so, Talagang sa ratings. 87 87 okay. Sobrang sikat talaga ni Randy. So oh, during that time, oi, oh, naka-shade siya, 'di ba? Sorry kasi medyo kuting pa ako noon. At oh, saka hindi lang kuting ka. At eh, saka nung panahon na yun, guys, walang internet, walang ano, walang camera, walang <laughs> ano, yung camera talagang hmm. ano. So, imagine mo kung gaano siya kasikat pag pupunta kami sa bahay sa, ba sa may sa may Green Hills doon sila nakatira sa may Columbia Street. Yes. Oh, anyway, wala na sila doon. sa mm. Limang sako, sako ah. Limang sako ng fan mail. Ang pumupunta pumupunta sa bahay nila. Sako. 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 Ganun siya kasikat. Wala pang social media. Walang social media, walang text, walang SMS, walang Instagram, walang ano. Kaya nga ano, sinasabi ko, ito lang naman, pagbibigay uh, pugay naman sa Aldab. Nung, kung mangyari nung kasikatan ni... Ano, sa prime cam niya. Wala. Ito, wala. Kung okay. ikaw, ikaw, ikaw nakikinig ngayon at nanonood sa Rai TV, ipakisulat lang sa comment section kung ikaw ay naging fan ni, ni, Randy. Randy. Pakitype lang para malaman natin, patunayan natin na yung mga sumusunod kay Randy noong so, no 1980s. Sorry, sir, kasi ako hindi ko naabutan yun, kaya na-amaze ako sa kwento oh. niyo na ganun pala siya kasi cut that time. Sobra. Na umabot sa point na nakipaggano na siya sa TVJ. Wala. talagang ano, uh, sa ratings talagang sila yung ano. So, ibig sabihin... Wala si... pa kasi si Aiza noon eh. Wala pa sila ano okay. noon. eh. Oo. Oh, oh. Wala pa 87 yun oh, eh. Oo, so, oo, oh, oo. Oh, oh. Parang um, na, na mayagpag yan. So, because of uh, yung may affinity with Randy, yun nga. Uh, nung isa, hindi ko ito makalimutan. At saka ito, first time ko lang ikukwento rin ito. Yeah. Kaya yun lang sa Rai TV makakapanigin oh. ito. Okay. Uh, pumunta kami ng Ali Mall. Kasi pagpunta ko Sunday, hindi ko alam may mall tour siya. Mall tour. Okay. Uh, punta kami Ali Mall, Cubao. Yun ang sikat na mall noon. Wala pang mega mall noon. Ang mga uh, alimol talaga, no? Oo. Talagang <laughs> Jurassic na Jurassic, you know? parang yung edad namin. Alam mo, naglagan na to. Naglagan ah, na to. <laughs> okay, alimol? Limang kanta dapat niyang kantahin. Mm. Limang kanta. Mm. Yung tao, simula first floor hanggang tuktok, punong-puno. Nakakaisang kanta lang siya. Nagkaroon ng mob. Okay. Yung talagang, yung parang stampede. Stamped. Oo, nagka-stampede. Tapos, syempre kami, eh, nakasama kami, hinawi namin yung mga tao para maprotektahan si Randy. Kasi marami din gusto kumuha ng shades ni Randy. Gusto ay mag makita kung ano yung tsura ng bata. Or, alam mo naman, makakuha ng souvenir. Di ba? O, o di ba mm. diba pag si April Boy naman, kinukuha yung cup niya. Oo, mm. para makakuha so, shades. Oo. So, trabaho namin, protektahan yung shades. <laughs> hindi si <sa> Randy. <laughs> <laughs> doon pinanganak ang Howie Boys. Okay. 1987. Boys. Oo, ako. Trivia yan, ha? Si Dennis Padilla, uh -huh. John Cuenco, uh, yun, sila Bong Fernando, Emer Gingon, yung Bobby Rosa. Yun, yung mga Howie Boys. Doon, doon pinanganak. 87. Sobrang. Ito lang, <laughs> Yung parang hindi hmm. kami makakain sa labas pag nakita siya sa labas, wala na. Dumog na yun. Dumog na yun. At saka nung panahon, uulitin ko ha, ah, walang camera noon. Wala. Eh, oh. sayang walang footages no? Wala. Ang camera talaga, yung mismong instamatic or ano talaga. Uh -huh. Ang ginagawa, pag may nakikita, papipirma kaya oh, pirma naman. O Walang selfie pa noon. Wala pa. Di pa uso doon. So, yung mga show ni Sarandi niyan, kayo po ba nag-produce na? Yeah, I, I produce several several so Actually, yun nga, mm -hmm. uh, uh, yun nga, nagpo-produce ako talaga. Hindi naman ako nag -art, hindi okay. naman ako artista eh. Okay. Pero dahil nasa kakasama kay Randy, uh, na sila. ito naman ulit ang trivia. Okay. Kung paano ako nag-artista. Ayun. Sa lunch date. Mm. So, sumasama rin ako sa kanya, di ba? Eh, paminsan, bigla na lang. Nag-absent, si Willie Revillame, eh. Si Willie, nagano rin yan eh. So, wala siya. Habi okay. niya, eh, meron silang skit eh. Ang, mm. um, ano, ang tawag nun, ah, uh, ano eh, modus operandi. Ayan ang, ano, modus operandi. Okay. Yan yung parang portion. Habi uh. niya, labas ka! Ha? Huh? Apo ko, producer ko, lalabas ako. <laughs> ano ba yan? Hindi, basta, anong gagawin ko? Tumayo ka lang, ako na bahala. Oo. Oh. <laughs> So, pinatayo ako parang tuod. Di ba? Parang gano'n. Pero nung lumabas ako, natawa yung mga tao sa akin. Natawa. Tapos nga, si Chit Guerrero pa noon eh. Chit Guerrero. Tapos sabi ng Chit, oh, oh may, may ano ka, may stage presence ka, pwede kang ano, ano, baka pwedeng gusto mo, sumama ka na dito. Sabi niya, eh, sa parati ka naman dito. Sabi ko, sige, Sabi ikaw na. rin. Eh, hindi, yun. Doon na ako nag-umpisa. okay. lunch date. Lunch date. Uh eh, parang, uh. aksidente lang. Oo, oh, oo, oh, oh. Dahil nga, yun, nakakita sila, ano, parang maligno. Oh. hindi, <laughs> sir, kasi napapunod ko naman yung mga movie before talaga. Lang. Pinagsisihan ko lahat yung... Hindi, ah. Huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam!